Kumusta na po kayo, mga kaibigan, mga kapatid? Welcome muli dito sa Comment on Air. Inaanyayan ko po kayong samahan po ninyo ako dito po sa pagsagot ko dito sa mga ginagawang paninira sa mga Depensor Katoliko. At ngayon po ay uumpisahan ko po ang pagsagot po sa kasinungalingan nitong si Mr. Wendell Talibo. Kasamahan po ito ni Kabornok diyan po sa Depensor Katoliko. Ayan. Umpisahan ko po sa araw na ito. Panoorin niyo lagi kung paano ko ipakikita sa inyong katotohanan at pawang kasinungalingan ang natututuan niyo kay Wendell Talibo. Kaya inaasahan ko na maging si Wendell Talibo ay sana po'y nanonood para baka sakaling magbago. Ito po, umpisa natin. Pakinggan po ninyo. At hindi katoliko na nagsubaybay, di po natin layunin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya. O ayan, umpisa pa lamang nagsisinungaling na itong si Wendell Talibo. Kasinungalingan po yan na wala siyang layuning siraan ang kaibayo niya sa pananampalataya. Hindi totoo. Mga kapatid, ang pag-antanda ng cross, ang Holy Cross na sumisimbolo sa ating pananampalataya bilang Kristiyano at sumisimbolo sa ating kaligtasan ay mariing tinuligsa ito ng mga nagsusulputang sikta. At ngayon, pitsa 14 ng buwan ng Setyembre, ipinagdiwang natin ang banal na cross, kapistahan sa banal na cross na ginamit sa pagpako ng ating Panginoong Hesus na nahukay nila ni Santa Elena, ang ina ni Emperador Constantino, noong Mayo taong 326 Anno Domini. Ibig sabihin, pagkatapos ng unang konsilyo sa Nicaea sa tuig 325-326, nahukay ang banal na cross na ginamit sa pagpako ng ating Panginoong Jesucristo at itinago nila ito sa Church of Sepulcher, mga kapatid, kung saan ang ating Panginoong Jesucristo ay inilibing. Kaya, inalala din sa simbahang Katoliko yan tuwing Mayo, ipinagdiwang yung Santa Cruzan. Pero sa kasaysayan, alam nyo ba na noong taong 614 Anno Domini, yung mga Moros, ang Persian, ay umaatake sa Palestina at nakuha nila ang sagradong relikya, mga kapatid. Sa taong 629 Anno Domini, tinalo ni Emperador Heraclitus ang Persian. Nakuha muli ang cross na ginamit sa pagpako ng ating Panginoong Jesucristo at naganap yon sa September 14, taong 629 Anno Domini. At ito ang inalala natin sa kapistahan, mga kapatid. Sasagutin muna natin sila si Sineta at ang mga ministro ng Iglesia ni Felix Manalo tungkol sa kanilang tuligsa sa pag-antanda ng cross na itong tanda sa ating pananampalataya ay mariin ding tinuligsa, inatake sa isa na nito na napaka-agresibong umaatake sa ating pananampalataya, ang iglesyang itinatang ni Felix Manalo noong 1914 sa Punta Santa Ana, Manila. At sa kanyang mga ministro at lalo na yung diakono nila na si Cesar Sineta, na ang pahayag niya isa na ata sa pinakamasamang magagawa ng tao ay ang isagawa mo ang pag-antanda ng Santa Cruz. Bakit po ba kanang kamay ang ginagamit natin sa pag-antanda ng cross? Napakasama po niyan, mga kaibigan kong Katoliko. Huwag po kayong maniniwala dito kay Wendell Talibong. Napakasama po niya. Napakasama po ng ginagawa ni Talibong. Gumagawa, nag-iimbento siya para kumbinsin ng tao na mabuti ang mag-antanda ng Santa Cruz. Masama po yan.
Oh, so masama o mano ang pag-antanda ng cross, mga kapatid, ayon kay Cesar Sinita, no? At imbinto lang umano yan. Ang tanong, saan kaya mabasa sa Biblia na ang pag-antanda ng cross ay masama? Ha? Alam nyo ba kung gamitin natin ang kasaysayan, mga kapatid, yung sign of the cross, even the veneration of the bodies of martyrs, ay nagsimula na noon pang panahon ng mga apostoles. Kahit yung Sunday na banal na araw ay isinimula na ng mga apostoles ayon sa Europe Before Modern Times by O'Brien sa pahina 194. The sign of the cross and the veneration of martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. See? So, ang sign of the cross, ginawa na noong panahon pa ng mga apostoles, mga kapatid. Ayan, mga kapatid, mga kaibigan, napakinggan ninyo, sa layunin niya na paniwalaan nyo na ang krus ay mabuti, ayan, nagkwento ng nagkwento at hindi natin alam kung totoo yan. Bueno, totoo man yan sa hindi, ay walang kabuluhan po yan. Hindi niya kailanman malilinis ang kasamaan ng mga taong nagtatanda ng Santa Cruz. Yan po ay nakasulat sa Biblia yan. Kahit anong gawin ni Talibong, kahit anong mga kwento pa ang gawin ng mga Depensor Katoliko, ay hindi ninyo malilinis ang kasinungalingan ninyo. Mananatiling masama po talaga. Masama po talaga ang itinuturo nyong magantanda ng Santa Cruz sa mga Katoliko. Napakasama po niyan. Totoo man po o hindi ang kwento mo, hindi ko na po pupuntahan yan. Ang masasabi ko lang po sa inyo, Mr. Wendell Talibong at mga Katoliko na naluloko ni Wendell Talibong, ito pong sasabihin ko po sa inyo, mababasa po ito sa Aklat Katoliko, sa Discourses on the Apostles' Creed, page 16. Ano ang sinasabi na aklat na yan? Bago raw ang panahon ni Kristo, ang cross ay sagisag ng kahihiyan, kamangmangan, at kawalang dangal sa buong daigdig. Yan daw cross ay itinatatak sa noo ng mga kriminal bilang tanda ng kawalang dangal sa harap ng buong daigdig. Yan po ang cross. Gaya raw ng gilutina, lubid na pangbitay, o silya elektrika, ang cross raw ay ginagamit pagparusa sa masasamang kriminal. Pinapatay ang mga kriminal sa pamamagitan ng cross. At yan po ay itinatatak rin sa noo ng pinakamasamang kriminal upang iharap daw ng kawalang dangal sa harapan ng buong mundo. Yan po ang cross. At sinasabi po sa aklat na yan ng pag-aantanda ng Santa Cruz, pipilit ang pagbutihin ni Rene Talibong ay hindi utos ng Diyos. Hindi po utos ng Diyos yan. Mababasa nyo po yan sa Discourses in the Apostles' Creed. Yan ay tradisyon lamang. Maging doon sa Book of Catholic Quotation, mababasa nyo rin po yan ng pag-aantanda ng Santa Cruz ay hindi utos ng Diyos. Kaya ang tanong ni Wendell Talibong, mababasa ba niya na bawal mag-Santa Cruz? Ang bawal, Mr. Talibong, ang magdagdag ka at magbawas sa batas ng Diyos. Okay. Hindi na kailangang ipagbawal sa iyo ang pag-aantanda ng Santa Cruz. Kundi, ang dapat mong maunawaan ang nakasulat, ang batas ng Diyos ay hindi mo dapat dagdagan, hindi mo dapat bawasan. Ang pag-aantanda ng Santa Cruz na itinuturo mo na gawin ng mga Katoliko, yan ay hindi batas ng Diyos. Sinasabi mismo yan sa aklat ng Discourses on the Apostles' Creed at sa The Book of Catholic Quotation. Kaya masama po talagang mag-cross. Isa pa, bakit sinasabi kong napakasama niyan?
at hindi mo po mababago yan, Mr. Talibong. Talagang masama yan ayon sa Biblia. Mababasa po ninyo sa 14:9 ng Apokalipsis na pinakamasama dyan. Yan ay katuparan ng hula sa Biblia na ang nagaantanda sa kanang kamay at sa noo ay parurusan sa apoy at supremo magpakailan-kailanman. Kaya napakasama po niyan. Siguro itatanong nyo, anong kinalaman sa cross? Aba, napakalaki po sapagkat ang pag-aantanda ng kanang kamay at sa noo o kanang kamay o sa noo. Kahit alin po yung gamitin nyo, pareho din po yun. Pag-aantanda yan ng kanang kamay o sa noo, pag-aantanda ng kanang kamay at sa noo, pareho po yan. Hindi nyo po malilinis yan, mga Depensor Katoliko, Wendell Talibong. Yan po ang katuparan ng hula sa Biblia na ang sino mang nag-aantanda ng kanang kamay at sa noo ay parurusan magpakailan-kailanman. At dyan po natupad sa pag-aantanda nyo ng Santa Cruz na mga Katoliko. At yan po ay mababasa rin nyo rin sa mga aklat Katoliko. At tulad ng sinabi mo na, ang Cruz ay siyang simbolo ninyo bilang tanda ng isang Katoliko, Cruz. Kaya napakasama mo talaga yan. Hindi po magbabago yon. Kung ang inaakala ni Wendell Talibong ay mababago mo yung sinabi ko, hindi mo mababago. Mananatili pong napakasama niyan. Bakit? Parurusan po yan araw at gabi magpakailan-kailanman. 14:9. Yan po ay pinahayag ng ikatlong anghel na parurusahan ang sino mang nagantanda ng kanang kamay at sa noo. At natupad po yan sa Katoliko. Kailan natupad yan? Pag nagantanda ng Santa Cruz. Ang Santa Cruz ba utos ng Diyos? Hindi utos ng Diyos yan. Bakit nagantanda ng Santa Cruz sa mga Katoliko? Para matupad ang hula. Ano ang hula? Ang nagantanda ng kanang kamay sa noo ay parurusan magpakailan-kailanman. Katuparan po yan ang hula. Siguro naman klaradong-klarado yan. Hindi mo kailanman malilinis yan, Wendell Talibong. Kahit ano pang kwento mo, mananatiling masama ang mga tanda ng Santa Cruz. Hindi batas ng Diyos yan. Ano ba ang pangako sa inyo? Kaya malinaw po na yan po'y pangungutong lamang. Illegal po yan. Illegal po yan ang maghingi ng abuloy ang mga Depensor Katoliko. Doktrina na po sa Iglesia Katolika, yan po'y pang-apat na kautusan yan na ang Katoliko mag-abuloy para sa gastusin ng simbahan. Hindi po niyo mababasa na sino mang Katoliko na magpanggap na Depensor siya ay humingi ng abuloy. Masama po yan. Pangungutong yan sa mga Katoliko. Kaya iwasan po ninyo yan. Huwag kayong maniwala dyan. Bueno, hindi ko na po masyadong pakahabain. Napakalinaw po na wala pong nagawa si Wendell Talibong para linisin ang kanyang kasinungalingan, para ipakitang maganda ang pagkukros, para ipakita niyang ligtas ang pagkukros. Wala pong katotohanan yan. Abangan nyo lagi yan. Sasagutin kong lahat ang mga kalukuhan nitong si Wendell Talibong, ang mga pamamaraan nito para kutungan kayo. Sasagutin ko lahat yan, na yan po ay mga pamamaraan, kalukuhan yan para gatasan kayo, mga Katoliko. Kayo po ay inaanyayahan ko na samahan po ninyo ako muling ipanalangin natin si kapatid na Eduardo B. Manalo, na sama patuloy siyang patnubayan ng Panginoong Diyos, lalo-lalo na po sa kanyang paglibot sa buong mundo, ang kanyang kalusugan at ang kanyang karunungan para marami pang tao ang maligtas at alang-alang po sa buong Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ako po muli si Kasi Sarsineta, bumabati po sa inyo ng banal na halik. Maraming salamat po.